Pasalubong baka mo mula sa bayan namin? Charan! Pandan bags na yan. Ganda, di ba? Pero mas lalong gumaganda ito dahil sa mga detalyeng ito. Ngayon, kilalanin natin kung sino ang may obra nito. Tara! Nag-start po ako noong 2015. I was 16 years old po. Nung nag-start ako mag-college, and na-inspire po ako sa mga kasama kong architecture students na very inclined sila sa visual arts. So I pursued painting. Aware po sila na I was a visual artist dito sa Mapandan. So ako po kaagad yung una nilang kinontak para pag-i-trust na mag-paint ng products namin. Siyempre po nakakatuwa siya kasi naipapakita ko yung talento ko hindi lang sa community namin kundi sa ibang parts na din ng Philippines. May mga important personalities na nakakatanggap ng paintings ko. So kahit na nandito lang po ako locally, nag-spread yung art ko throughout the country. Very, very proud po. Hindi lang po ako na local artist dito. Kami po lahat sa Mapandan na unti-unti po kaming nakikilala. Hindi lamang po dahil sa mga talento namin, kundi sa mga produkto na rin po namin. At mga tao din po dito na napakabubuti po. So yun, we came up with instead na pagkain lang, instead dun sa mga pagkain na na-enjoy naman nila during their stay dito sa Mapandan, we came up with the bags na lang din na pwede nilang gawing souvenir ng kanilang pagbisita dito. And ayun nga, nakikolab na lang kami dun sa local artist namin para lagyan ng sariling identity yung mga bags. Yung mga bags namin, bukod sa mga balikbayan sa talaga namang tumatangkilik sa mga pandan bags namin, kahit yung mga random na bisita namin sa mga karatig bayan, karatig probinsya, every time they go to Mapandan, ayun, since gusto nila mag-uwi ng product na unique dito sa Mapandan, yung pandan bags yung usual na binibili nila. Yung mga pandan bags po namin is nakadisplay sa aming DTI, Negosyo Center, na makikita po sa aming plaza, tapat po ng munisipyo. Doon po sila makakapili ng kung ano-ano pong designs na unique para sa Mapandan. Na pag-alaman na yung pandan pala is isa sa mga pinakamatibay na dahon pag i-weave. So ayun, dinevelop yon and naghanap ng mga artist na mag-weave and magpipaint. So we are planning to hold a seminar or workshop para dumami pa yung marunong mag-weave ng bag and syempre mag-paint din para ayun, the more workers, the more products na mapuproduce and syempre mas madami yung kababayan natin na matulungan at mabigyan ng trabaho and more income din para sa ating bayan. Ano pang hinihintay nyo? Galilad Mapandan! Tan mga liw-kilay pasalubong para't pamilya yo, tan kaari yo. Eh!